ALS learners. I am Tutor Chadi, your science buddy in Alternative Learning System, Learning Strand number 2, High School. Bago tayo magpatuloy para sa ating talakayan ngayong araw na ito, nais ko lamang muna kayong kamustahin. Kamusta na nga ba kayo? Sana ay nasa maayos kayong kalagayan. Sa mga panahon na to na meron tayong tinatawag na pandemyang COVID-19, ay magkaroon sana tayo ng malakas na pangangatawan. Mainam na magkaroon tayo ng maraming vitamina at uminom ng maraming tubig. Alright. Upang simulan ang ating tutorial session sa araw na ito, may katanungan ako sa inyo mga minamahal kong ALS learners. Naisip niyo na ba kung ano ang mangyayari kapag walang ating ozone layer? Magiging ligtas kaya tayo? Magaling! Iyan din ang aking naisip. For sure, ay madami ang maaapektuhan dahil sa direct exposure natin sa sinag ng araw. Para sa araw na ito, ay tatalakayin natin ang leksyon tungkol sa atmosphere at ang mga bumubuo dito. Bago tayo magpatuloy para sa ating tutorial session ngayong araw na ito, nais ko lamang sabihin sa inyo ang ating mga objectives. By the end of the lesson, the ALS learners will be able to, first, describe the atmosphere. Second, differentiate weather from climate. And letter C, explain the different types of climate. Para sa ating review, basahin natin ang mga panuto. Let us check what you have learned last week. Choose the correct answer from the choices and write it down in your paper. Handa na ba kayo mga ALS learners? Para sa unang katanungan, this is the collection of transfer of information katulad ng voice, sound, text, video at madami pang iba over long distances. Letter A, television. Letter B, telecommunications. Letter C, telephone. Or letter D, telegraph. Meron kayong 5 segundo para sagutin ito. Magaling! Ang ating tamang sagot ay letter B, telecommunications. Para sa pangalawang katanungan, the blank is a worldwide system of computer networks. A, internet. B, fax machine. Or letter C, network. May 5 segundo kayo para sagutin ang katanungang ito. Ang tamang sagot para sa pangalawang tanong ay internet. Magaling. Para naman sa pangatlong katanungan, 2 or more computers make up a blank. Letter A, internet. Letter B, fax machine. Letter C, network. May 5 segundo kayo para sagutin ang katanungang ito. Para sa ating kasagutan, ang tamang sagot ay letter C, network. Magaling. Para sa pang-apat na katanungan, a blank can send and receive reproduction of documents. A, internet. B, fax machine. Letter C, network. May 5 segundo kayo para sagutin ang katanungang ito. Ang tamang sagot ay fax machine. Magaling! Bigyan natin ng virtual clap ang inyong mga sarili sa ating pagsagot sa lahat ng ating pagsusulit. Handa na ba kayo para sa ating leksyon sa araw na ito? Tara na't ating umpisahan at pag-aralan ang ating leksyon na may pamagat na the atmosphere. Para pasimulan ang ating leksyon sa araw na ito, atin munang alamin ang mga salitang inyong makikilala sa ating pag-aaral. Ito ay ang mga atmosphere, weather, at climate. Ano-ano nga bang mga ito? Okay, umpisahan natin sa atmosphere. The atmosphere is a nearly transparent envelope of gases that clings tightly to the Earth by the attraction of gravity. Ang atmosphere ay nagsisilbing isang proteksyon sa daigdig mula sa mapinsalang sikat ng araw upang hindi ito makarating sa mundo at makaapekto sa temperatura sa araw at gabi. Ano naman kaya ang weather?
Weather is the condition of the atmosphere at any given time over any place on Earth's surface. Ang weather o panahon ay ang pang-araw-araw na kalagayan ng atmosfera sa loob ng maikling panahon. E ano naman kaya ang climate? Climate is the average measurement of atmospheric rainfall, humidity, temperature, and wind over a period of time. Ang climate o klima ay ang kalagayan ng panahon sa ating atmosfera sa isang particular na lugar sa loob ng mahabang panahon. Sa oras na ito ay uumpisan na natin ang pagtatalakay sa atmosphere. The atmosphere supports all life on Earth. Two of the gases found in the atmosphere are oxygen and carbon dioxide. The oxygen-carbon dioxide cycle are the two of the biogeochemical cycle that makes the life possible on Earth. Tignan natin ang illustration sa aking presentation. Ang puno ay naglalabas ng oxygen sa pamamagitan ng tinatawag na photosynthesis. Ang photosynthesis ay isang proseso sa paggawa ng mga pagkain ng ating mga halaman. Itong oxygen na ito ang ginagamit ng mga tao at hayop para mabuhay. Samantalang ang mga tao at hayop naman ay naglalabas ng tinatawag natin ng carbon dioxide na ginagamit naman ng mga halaman para sa proseso ng tinatawag nilang photosynthesis. The atmosphere covering the Earth protects us from space particles striking the Earth. Ang ating kalawakan ay napaliligiran ng trilyon-trilyong mga maliliit na bato at dust particle na maaaring pumasok sa ating mundo dahil sa tinatawag na gravitational force. At dahil sa tulong ng ating atmosphere, tayo ay nabibigyang proteksyon para hindi ito tuluyang makapasok sa ating mundo. Ano-ano nga ba ang mga batong ito? Meteoroids, meteors, and meteorites. Meteoroid, a small rocky iron flying in the space. Ang meteoroids ang tawag sa mga batong pakalat-kalat sa ating kalawakan. Meteors, the light emitted from the meteoroid as it enters the atmosphere. Meteors naman ang tawag sa mga batong sa ating kalawakan na pumapasok sa ating mundo dahil sa atraksyong nakukuha nito sa tinatawag natin na gravitational force. Meteorites, a fragment of a meteoroid that survives passage through the atmosphere and hits the ground. Meteorites naman ang tawag sa mga bato sa ating kalawakan kapag ito ay nakapasok na mismo sa ating atmosphere at nag-land sa Earth's surface. Ngayon naman ay ating pag-aralan ang layers of the atmosphere o ang mga bumubuo sa ating Earth's atmosphere. Scientists who study the atmosphere are called meteorologists. They have discovered 4 major layers that make up the atmosphere. Ito ay ang troposphere, stratosphere, mesosphere, and thermosphere. Ano nga ba ang troposphere? Troposphere is a primary layer of the atmosphere closest to the Earth's surface. It extends about 15 kilometers high above sea level. Tropopause is a thin part of the troposphere that separates it to the next layer. Troposphere, it is the most important to us since it is within the layer that we breathe and live in. This is where our mountains rise, our oceans spread, and our planes fly. It is within this layer that most clouds lie over us. It is also where most of the planets' weather take place. E ano naman ang stratosphere? Stratosphere is a second layer of the atmosphere that stretches out to a height of about 50 kilometers from the tropopause. It is where the ozone layer takes place, which shielding the Earth from the sun's ultraviolet rays. Stratopause is a thin part of the stratosphere that separates it to the next layer. The stratosphere is vital to us since a part of it protects us from the harmful rays of the sun. The ozone layer already has a big hole made by the harmful chemicals we release into the atmosphere. These chemicals are emitted
by the substance in aerosol cans, air conditioners, refrigerators, styrofoam containers, and etc. Ano naman kaya ang mesosphere? Mesosphere is a third layer of the atmosphere which atmospheric particles absorb much radiation coming from the sun. It is located from about 50 kilometer to 80 kilometer above sea level. Mesopause is a thin part of mesosphere that separates it to the next layer. Sa mesosphere layer naman, madalas matunaw ang mga meteors na nagbabalak makapasok sa ating mundo. Sa tingin ninyo, bakit kaya? Magaling! Dahil ang mesosphere ang pinakamalamig na layer ng ating atmosphere. At dahil malamig sa mesosphere, natutunaw ang mga meteors na nagbabadya makapasok sa ating mundo. Ano naman kaya ang thermosphere? Thermosphere is a fourth layer of the atmosphere. This layer is the farthest from the Earth, which stretches to about more than 300 km above sea level. Ang thermosphere ay ang pinakamainit na layer sa ating atmosphere na may tinatayang 5,000 degrees Fahrenheit na temperatura. Sa tingin niyo mga ALS learners, ano ang dahilan ng pagiging mainit ng layer na ito? Magaling! Dahil yan sa hangin na direct na na-expose sa solar radiation na nanggagaling sa araw. Kaya nagre-resulta ito sa pagkakaroon ng sobrang mainit na temperatura sa ating thermosphere. Para sa ating next slide. Bakit nga ba walang snow sa Pilipinas? Ano nga ba ang klima na meron tayo at paano nga ba ito nakaka-apekto sa atin? Yan ang pag-uusapan natin sa sunod na leksyon na aking ituturo, ang weather at ang climate. Ano nga ba ang weather? Weather is the condition of the atmosphere at any given time over any place on Earth's surface. Ang panahon o weather ay tumutukoy sa kalagayan ng ating atmosphere sa isang lugar sa loob ng tiyak at maiksing panahon. Maaaring magbago ang panahon kada araw o oras. Halimbawa, ay pumasok ako sa aming paaralan kaninang umaga na may matinding sikat ng araw. Ngunit, nung ako ay pauwi na, ay naging makulimlim na tila ba ay may paparating na ulan. Yan ang isang halimbawa ng panahon o weather. Ang panahon ay may 4 na uri. Ito ay ang rainy, windy, cloudy, at sunny. Ano naman kaya ang climate? Climate is the average atmospheric conditions over longer periods of time. It is the long-term pattern that occurs in weather. Ang klima ay tumutukoy sa pangkalahatang kondisyon ng ating atmosphere sa isang lugar sa loob ng mahabang panahon. Nag-iiba-iba ang klima ng mga lugar dahil sa mga salik gaya ng layo nito sa Ecuador, distansya sa karagatan at dalaw ng hangin. Halimbawa na lang sa Pilipinas, ang panahon ay may rainy season o panahon ng tagulan na tuwing Hunyo hanggang Oktubre. The horizontal lines are called the parallels of latitude. The latitude of a place is the north-south location of that place on Earth. The horizontal line across the center is the equator. The farther a country is from the equator, the colder the climate of that country. Ang equator o Ecuador ay ang gitnang bahagi ng ating mundo na direktang nakakakuha ng sinag ng araw. Kung kaya't ang klima dito ay mas mainit kumpara sa ibang parte ng ating daigdig. Habang papalayo naman ang mga bansa sa Ecuador, ay lumalamig naman ang klima dahil bumababa ang porsyento ng sinag ng araw. Ang iba pang bahagi ng latitude ay nagsisilbing basihan ng klima. Ano-ano nga ba ang mga klima na matatagpuan sa ating daigdig? Ating pagmasdan ng mga litrato sa aking presentation. Ano sa tingin niyo ang klimang inilalarawan nito? Ito ay may dry season at rainy season. Magaling! Ito ay ang tropical climate na mayroong rainy and dry season. Ano nga ba ang tropical climate? This is experienced by the countries that lie between 0 degrees and 30 degrees latitude. Countries in the tropical zone have climates
that are warm all year round and have no winter season. Ang latitude na nasa 0 degrees hanggang 30 degrees ay ang pinakadulong bahagi ng ating daigdig na direktang nasisikatan ng araw. Dahil dito, ang mga bansang nakapaloob dito ay nakakaranas ng tropical climate, gaya ng mga bansang Philippines, Mexico at Peru. Ang tropical ay mayroong mainit at mahalumigmig na klima. Marami ding mga hayop at mga halaman ang nabubuhay dito. Ano naman kaya ang mga susunod na litratong inyong makikita? Ano sa tingin nyo ang klimang inilalarawan nito? Magaling! Ito ay ang subtropical climate o mas kilala sa tawag na temperate zone na mayroong 4 na season, ang spring, summer, autumn, at winter. Ano nga ba ang subtropical climate? This climate occurs in the countries that lie between 20 degrees and 40 degrees latitude. Winters here are more dramatic than in other zones because they are cold and wet. Ang klima naman na nasa pagitan ng latitude na 20 degrees hanggang 40 degrees ay klimang tinatawag na subtropical or temperate. Ito ay may katamtamang klima lamang na binubuo ng 4 na aking nabanggit kanina. Ang mga bansang kabilang dito ay ang Korea, France, at Germany. Sa pangatlong grupo naman ng mga litratong inyo makikita, ano sa tingin nyo ang klimang inilalarawan nito? Tama, ito ay ang polar climate. Karaniwang mayroon itong mga glaciers at mga hayop gaya ng polar bear. Ano nga ba ang polar climate? In the polar regions, temperatures seldom rise above the freezing point. They are not likely to go beyond 13 degrees Celsius. In the winter, temperature can drop to negative 70 degrees Celsius. Ang klima naman sa pinakadulong bahagi ng ating mundo kung saan matatagpuan ang mga polar regions ay may klimang tinatawag na polar climate. Sa klima na ito ay nakakaranas ng lubang kalamigan sa buong taon at kakaunti lamang ang nabubuhay ng mga hayop at halaman. Kabilang sa mga bansang matatagpuan dito ay ang Norway, Iceland at Russia. Ayan, diyan nagtatapos ang ating leksyon para sa araw na ito. Madami ba kayong natutunan? Magaling! Para alamin kung kayo ba ay talagang nakinig, sagutan natin ang aking inihandang pagsusulit. Let us check what you have learned this day. Choose the correct answer from the choices and write it down in your paper. Number 1. This refers to the nearly transparent gases that cover the Earth. A. Troposphere, B. Atmosphere, C. Mesosphere, or letter D. Stratosphere. May 5 segundo kayo para sagutin ang ating katanungan. Ano nga ba ang sagot? The answer in number 1 is letter B. Atmosphere. Magaling. Number 2. The layer of the atmosphere that is closest to the Earth is the A. Thermosphere, letter B. Troposphere, letter C. Stratosphere, letter D. Mesosphere. May 5 segundo kayo para sagutin ang katanungang ito. Ano nga ba ang sagot? The answer for number 2 is very good. Letter B, troposphere. Number 3, climate in the areas far from the equator is generally A, cold, B, hot, letter C, dry, or letter D, none of the above. May 5 segundo kayo para sagutin ang ating katanungan. Ano nga ba ang sagot? The answer for number 3 is very good. Letter A, cold. Pang-4, the Philippines has a blank climate. A, tropical, B, polar, letter C, subtropical, or letter D, cyclonic. May 5 segundo kayo para sagutin ang ating katanungan.
Ano kaya ang sagot sa number 4? The answer for number 4 is very good, tropical. Sa mga oras ito ay atin naman basahin ang isa sa mga lyrics ng isang kanta mula sa awiting Masdan Mo ang Kapaligiran ng Asin. Bakit hindi natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran? Hindi nga masama ang pag-unlad kung hindi nakakasira ng kalikasan. Ang kalikasan ay isang biyayang galing sa ating Panginoon. Dito nanggagaling ang lahat ng mga bagay na ating ikinabubuhay. Ito ay maganda at kapaki-pakinabang mula sa pagkain, tirahan, gamot, at marami pang iba. Kaya mainam na pangalagaan natin ang mga ito sapagkat dito nanggagaling ang ating pangangailangan at kabuhayan, lalo't higit ang hangin na ating ikinabubuhay. Naniniwala akong may magagawa ka bilang isang kabataan. Umpisahan mo ngayon, hindi bukas, hindi mamaya, ngayon na. At bago ko po tapusin ang araw na puno ng pagkatuto, ay nais ko kayong imbitahan panoorin ang lahat ng aming sessions dito sa DepEd ETULAY TV at DepEd ETULAY live streaming sa iba't ibang DepEd official account tulad ng Facebook, YouTube, at maging sa aming channel partner sa TV. At huwag niyo din pong kalimutan ang mag-like at subscribe sa aming YouTube channel at i-share ang ating ETULAY videos sa lahat ng social media platforms. Muli, ako po si Tutor Chadi, katuwang ang aking magaling na mentor na si Tutor Lay, na mag-iiwan ng isang katagang kaibiganin natin si Rita. Dahil kay Rita, reading is the answer. Salamat!